Ayan, Sir Notaryo, shoutout sa iyo, Sir Notaryo, na nagbigay ng pambili ng bigas. Ayan, binibili na po namin ng bigas yung binigay mo sa amin, Tol. Kahit na nandiyan ka sa malayo, yung tulong mo makakarating. I love it. So ayun mga kasapot, nakabili na tayo ng bigas. Kasama natin si Munsor na masipag magbitbit. Ngayon, punta tayo sa bilihan ng cake. Bilihan natin ng cake yung bata. Shoutout Sir Joselito, yung pinadala mo, Tol, bibili na natin ng cake. Tsaka kay Sir Notaryo, Lods, thank you kahit na nandiyan ka sa malayo. Yung tulong mo nakakarating. Ingat ka dyan sa barko. Ayan, punta muna kami. Ayan mga kasapot, nandito na tayo sa bilihan ng cake. Ayan, mamimili tayo kung anong cake ang bibili natin at ibibigay dun sa bata. Ano kaya maganda dyan? Ikaw na mamili. Ito ba? Malaki ba? Hindi yung pampayan. Yan na. Ha? Sarap yan. Nagtitinda. Ano? Atikman mo na, masarap talaga yan. Oo, masarap. Ay. Pati nagtitinda. Hindi ka. Pati nagtitinda. Natikman ko na din. Ate, pabili po ng cake. Ayan, bibili na tayo mga kasapot. Ito po, ito. Ito, tegonin namin. Oo, yan. Kunin namin yan. Pati ikaw. Oo, yan. Ayan. Anong lalagay mo dun sa kanya? Palagyan mo. Happy first birthday, baby from Team Sapot. Oo. Ay, lagay mo. Oo. Sabi niya, oh. Happy first birthday, baby from Team Support. Inayos niya na. Mga kasapot, lalagay natin yung pangalan ng club namin na Paragonili Charity Philippines, Burgos Chapter. Dito ba? Ito. Oh, Paglagyan ng labahan to. laban. Ayan, si Munsor the King. Munsor boy, puor. Ay ate. Ayan si ate, busy pa. Te? Opo, tapos kami nag-away. Opo. A few moments later. So ayan mga kasapot, papunta na tayo sa bahay ng bata na binigyan natin ng tubig. Mga kasapot, na puntahan na natin at narating na rin natin tong bahay ng tutulungan natin. Tara. Tara, bitbitin na natin yung mga dala natin. Ante uli. I love it. I love it. Sapot. Ayan. Ayan yung cake. Yung bigas. Ayan. Yun no. Tara. Yung may lighter. Ayan. Wala ka naman din natin papikit yan. Ngayon, bagkatang ka ba? Bagkatang ka? Bagkatang ka lang. Ayan mga kasapot. Ito yung moment na masaya eh. Hapon namin inatid yung bibigay namin. Para kunyari, hindi tuloy. Hindi ko alam kung anong reaction ni ate mamaya. Try mo ha. Uy, makikibirthday tayo. Nakatadayo tayo lagaro doon ng lumalapit ka pa yung mat. Kumatan na kami kan ba? Shoutout mo ni bakit mo. Ano yun no? Shoutout ka no kinibakit ko. Hindi pang panggabalat. Aglum-lum mo. Aglum-lum mungak ko. Kinala ko na. Ayos lang. Pero wanda manan. Okay, fine. No sanay kayo tayo. Pangkay tambak. Ayan na. I love it. I love it. Yes.
Ito na. Ito na. Ay ate. Ayan, nandito na kami. Ayan, dyan si sir. Kasama mo? Si tatay. Ayan, happy birthday baby. Lalaki ba babae? Ay, babae pala. Kita mo naka-swimwear tapos kulay blue. Joke lang. Ayan, nandito na kami tayo. Nandito na yung pangako ko na ibigay namin ng regalo si baby. Tsaka kayo na rin. Maraming salamat. Wala nga naman doon. Tara. Bigay na natin ha. Kainan na. Ayan na si baby. Kaarawan niya ngayon. Ayan. Nandito na yung tulong na. May bigas na rin dyan. Ayan. Baka bawas na to, pre. Binawasan nyo na. Ikaw nagdala dyan eh. Pre, baka bawas na to. Ayan. Matik. Ayan. Oop. Oop. Yeah. Oop. Oop. Baka naspak ato yan. Aan. Wow. Baliktad gayam. Ayun. Blow niya na. Tara doon si baby. Ayan, kanta natin ng happy birthday. Tara, love, happy birthday to you. Happy birthday. Oh, blow na. Yan. Ayan natin. Tapos yung regalo natin, bigas. Sir, I love it. Grocery, tapos yung pagkain ng bata. Ayan. Ito na, patong na natin. Oo basta huwag matumba Baka yan. Ayan. Baga naman yun. Kanakan, apay, paisa, pagtong na natay. Tungan ka no. Ayan. Anong masabi mo tayo? Maraming salamat po sa mga nagbigay ng tulong para sa aming pamilya. Maraming pong salamat. Ayan, meron na siyang cake. Hi, baby. Sama yung sabi rin. Ayan, meron na. Ayun, naibigay na po natin yung tulong para kay baby. Shoutout nga po pala kay Sir Notario. Lods, thank you. Kahit na nandiyan ka sa barko, nakarating yung tulong mo. Kay Joselito, Dudong, Cyclops, naibigay na natin. Madam Joy sa grocery. Thank you. Salamat po. Maraming salamat po. It's brought to you by Team Sapot. I love it! Salamat po. Eh no, okay lang yan. Tululuwa ka. Okay lang yan. At least merong meron ng, di ba, birthday ng anak mo ngayon. At least meron ka ng handa kahit paano. May mga bigas ka na rin, no. Okay lang yan. Mahirap talaga ang buhay, pero dapat natin magsumikap. Diba? Huwag ka na umiyak. Ano yan? Ngiting ligaya. Hindi ko yan. Iyak na iyak. Pero sarap sa pakiramdam. So, yung mga nakakaluwag dyan, pwede po tayo magbigay sa nila ng tulong. Kasi sobrang hirap po nila. Bahay nila, tagpi-tagpi lang. Ayan. So, ate, Salamat po. mauna na po kami. Tsaka, maraming salamat po sa mga kasapot ko na, ayan sila, ayan. Ako dito, wag ka muna, bata ka pa. Ayan. Eto, ano masabi mo, tay? Thank you very much, salamat. I love it, tay. I love it. Shout out sa kanilang lahat, mga kasapot. Maraming thank you. I love it. Sige po, sa ulitin. Ayan mga kasapot, bumalik ako kasi may nakalimutan akong ibigay. Ito, ibibigay tayo yung regalo ni baby. Ayan. Sige po I love it. I love you, Tay. Oo, I love you, Tatay. I love you. Salamat po. Okay.
Ano po. So yun mga kasapot, nakapagbigay na naman tayo ng konting regalo sa bata, no? Wala lang, masaya lang ako kasi biruin mo, hindi ko naman to magagawa mag-isa kung wala yung mga kasapot natin eh. So shoutout sa kanilang lahat. Kaya salamat talaga sa mga lodi ko dyan, si Notario. Layo-layo mo pero yung tulong mo tol, nandun na. Tapos kay Dudong, si Lito Dong. Thank you Madam Joy sa grocery. Tsaka sa mga kasapot dyan. Maraming salamat po. Sa ulitin, I love it.